Kalingap, may karagdagan pong gamit para kila this guy. Lazada po, pinadala ni na kuya rin eh. At meron po silang package galing kay Ma'am Ani. Yan. Ito po, kay Ma'am Ani. Ito, nabuksan ito ni Ali, mga flowers. Opo, Sir ito po, galing kay Ma'am Ani na nabuksan. Ito po na ano, kanina Sir Alvin umaga, nagdala mo pala po ito. Tapos si Cedric po nag-alis at meron garong inasikaso. Tapos paggising kong umaga, binuruksan ko na po ito. Unbox na natin para... po ni Cedric. Sa niya, ay wag mo parang galing ibang bansa, ayan. Kaninong galing Sir Alvin? Kay Ma'am Ann, yung ayaw magpabanggit. Maraming salamat po Ma'am Ann, Ninong at Ninang. Maraming salamat ito, po may sa mga... dala po natin. Ito, ano ito ata? Doon sa ano ito? Sa sopa ata yun, sige, ano muna. Sige daw, Sir Alvin. Buksan ka na muna po. Yan po ito. Kakaiga din Sir Alvin. O, dalawa na po ang araw ganito, o. May kutsyon. Saka, umablis daw. Parang ano siya. God bless. Parang ano siya. Parang, mamaya, tingnan natin. Tingnan natin mamaya. Yan po. Pero hindi ko pa ito, Sir Alvin, nakikita. Kasi nagulat ito, galing ibang bansa. Sabi ni Cedric, ay, wag mo muna yan buksan. Sabi ni Sir Alvin at ma-vlog. Sabi ko, ay, hala. Oo, kay Ma'am Ann. Maraming salamat po, Ma'am Ann. May mga damit din. Kapag ka malaki na sa daw sa'yo, doon na lang sa kapatid mo pag malaki. Dito tayo. Kaya mo? Salamat po, Ma'am Ann. Tara kayo. Nasa school po ang mga bata. Kagabi, Sir Alvin, nagsumba kami. Panoodin mo, Sir Alvin, sa Pambuhan Mercedes. Sa ano ba na Pambuhan? May live, Sir Alvin. Ito po, may ginagawa pa po yung lagayan ng tangke. Opo, para Sir sa Alvin. tubig nila yan, mga kalingap, di pa tapos. Opo. Madami pa pong ilalagay dito, kaya hindi matapos-tapos. Opo. Maraming salamat, Ninong at Ninang. Maraming salamat po. Yan na. Ano Yan na. Ay, wow. Ano ini, Sir Alvin? Ay. Parang ano ata, yan. Hindi ko alam. Parang tent ba yan? O lagayan ng damit. Ay, si ano. Bakit kayo walang damit? Damit kayo. Mainit daw, Sir Alvin. Maraming salamat po, Ma'am Ann. Ano ito, Sir Alvin? Kay Ma'am Ani. Magkakanaduman. Dahil mga alam. Masugot ka naman. Po, thank you kay Ma'am Ani. Maraming salamat po, Ma'am Ann, sa package. At Ay, wow! Ano yun? Ay, bantin. Wow! Tayo mo yan. May sugat ka pa ka? Ito ang nakita niya kanina, Sir Alvin. Ay, nasaan ang sugat mo? Ay, may sugat. Lagyan mo na. Lagyan na. Halika dito. Wow! Maraming salamat po. Ay, kay tata yan. Ay, pinasabay lang. Salamat po. Sa akin ito, Sir Alvin. Wow, lagayan damit. Ano, Sir Alvin? Oo, sa inyo yan. Mga damit. Clean and dry. Sabi daw niya. Para hindi ka na, madami ka na atang damit, Damit, Sir Alvin. Salamat po. Dami nang dahil ka nang kailangan magbili. Yan ang blessing. Hindi ka na kailangan magbili. Pangalan, Sir Alvin? Sa inyo yan. Wow! Ay, wow! Maraming salamat po. Wow! Ang ganda. Ay! Sa akin ito, Sir Alvin. Pang night dress. Salamat po, Ma'am Ani. Ay, yan pa, Sir Alvin. Wow! Bango ah. Parang nilabhan. Oo, ay inay, dahil makakayanan. Sa akin ito, Sir Alvin. Pang night dress yan. Violet. Baka madagdagan si Kylie niyan pag ayaso. Pag sexy. Ano ito? Okay man lang. Sexy garo si Ma'am Ani. Ano, Sir Alvin? Ay, kay puti na lang ini, Sir Alvin. Titirnuhan mo saan ko. Ano? Oh, maganda, oh. Ang bata. Ay, maganda ang jacket, Sir Alvin. Wow! Pag malamig, malapit na ang taglamig. Opo.
Kaso Sir Pag Alvin, hindi daw kasya sa'yo, sa mga kapatid. opo, kaso Sir Alvin, hindi man din malamig sa loob. Pag halimbawa maulan Sir Alvin, hindi mo mararamdaman ng malamig o kas nag-uulan. Maraming salamat po Ninong at Ninang. Maraming salamat po. Wala kang mararamdaman Sir Alvin malamig. Kaya relax ka kahit taglamig. Di ka malilipot Sir Alvin, di ka malalamig. Depende na lang pag nanlamig na si relasyon. Wag na ano Sir Alvin. Mayroong ano gunteng, mahal sundan. May ano ubado. Ang ganda, may mga sando Sir Alvin. Mainit pa ba? Sakto ba? At ano ka na? May mga damit pa man kayo, ano? Iyo po, Sir Alvin. Pero dagdag pa yan. Dagdag itong damit, dagdag labahan. Ano Sir Alvin? Pero at Oo, may least tubig di ka na mong kayo. mabili. Oo, di ka na. May washing baga, ano Sir Alvin? Di ka na mabili. Ano? Wow! May sando na naman Sir Alvin. Sa mainit Sir Alvin. Pag nasa bahay lang, no, sando-sando. Ay, sure. Ay, kay ano, puti Sir Alvin. Dahil pa yung kasya. Kakulaon kay puti na lang. Ano pala, belated happy anniversary sa inyo. Salamat Sir Alvin. Pasensya na, di ako nakano at may 2 years na. importanteng Opo, okay lang po, Sir Alvin. Okay. pinuntahan. Opo. Ay, sa akin ito Sir Alvin. Pwede rin kay Mama. Ano Sir Alvin? Stay strong. Yes, salamat Sir Alvin. Okay lang po. Nung pitsa 8 po, anniversary po namin is August 8. Kasal, ano? Opo. Ay, maganda Sir Alvin. Tig-isa na ng silda ni kayo din po. Yan, ang dami mo. Eh, para pag maano Ang ka, simba, pang ay, meeting-meet. maganda Ay, simba, pang no? simba, Sir Alvin, oh. Oh, Ay, parang ang malaki ganda. man. Kay Mary France na lang ito. Parang malaki man. Hindi po, Sir Alvin. Ah. Tama lang, oh. Tama lang. Oh, sa akin na lang pag ayaw niya. Oo. Wow! Ayan pa, Sir Alvin. Ang daming damit. Salamat po. Inaabangan ka pati ni Ma'am Wena kagabi sa Sa live. live, meron na, nando na sa live, Sir Alvin. Nagtulog na lang kami. Nagkamali lang kami duman sa una. Oo. Nalimutan yung isa kong kagrupo magbilang kasi natutok na doon sa judges. Gwapo pati Maganda si yung mga uniform judges. yung nakita ko nasa post. Eh, yung ganda ano, Sir Alvin? Bagay. Ay, ganda. Ay, nagustuhan si ano. Pero hindi pa panalo o ano? Hindi pa mamaya, Sir Alvin, malalaman. Oo. Kahit mga pangalawa lang, ano? Oo, Okay na. okay lang hindi, Sir Alvin. Ang mahalaga, nakasayaw. Yun lang ang mahalaga. Baka mapugmaano yung ano. Dami talaga, oh. Ang dami ano, Sir Alvin. Ay, ang dress ini, Sir Alvin. Ay, wow, dress, pang simba. Yes, pang-simba. Parang, Sando lang siya, Sir Alvin. Doble. pang ano. Ang birthday, ano, Sir Alvin. Oo. Pwede man pag kasya man ata kaya ano. Hindi, sa akin, Oo, sa pag- ito, sa kanila, Sir Alvin. Pag Bagay din kasya sa mga pag, bata. oo. Oo, ayan. Meron Ay, pa. ayun, oh, maganda, oh. Oh, pantalon. Ah, ganda Doble ng ang mga damit. pantalon, Sir Alvin. Galing kay Ma'am Annie. Kakawatan mo lang yan. Pang Pasko, Sir Alvin. Wow! Guys, Oh, pag may birthday. May birthday, ano, Sir Alvin? Salamat po. Ay, Madami po pala ito mga kalimo. daming gamit, ano, Sir Alvin. Oh, may puti. Sa akin ito. Papresko. Oh, Wow. Ay, may ano siya, oh. May ano May siya. belt. Yan pa, Sir Alvin. Jacket din, oh pa. Ganito ata ang sinusuot sa ibang bansa. Ano, makakapala. Meron pa, oh, madaming damit. Maraming salamat po. Ma'am Ani, ano, Sir Alvin? Oh, may maong kay Cedric ata yan. Mahal! Oh, parang alis, panggol. alis. O babae. Pang babae, ini. Ay, Original naman yan. Talon ko ganap si Randy, mga ganyan. Ano? Oh, pero uso na yan. Oo, uso na yan sa ano. Ano man yan, di man yan pwede kasi maliit yung ganyan. Like sit Tasha? sa balakang. Ano, maliit ito, Sir Alvin. Matlaki na ang legs ko. Nagtaba-taba ako, Sir Alvin. May Fitted. pajama ako. Ang dami. Mag-diet ka na lang.
Ay, kasya. Sir Alvin. Oh, ay maganda baga. Panglakad. Panglakad-lakad ba pag mapunta ng ano. Pwede din pang ano, Maganda ano Sir Alvin. Kulay. pang mall. Ang bagay. Nasa bitusan. Lalong na-in-love sa'yo si Cedric. Ayan, ay, timahal sa imo. O, panlalaki. Ay bagay. Couple kayo. O, nga. O, suot na, suot na. Walaon. May belt, belt. Ay, kasya. Ay, wagay, mahal. Kasya. Ay, bagay oh. Couple yan oh. Ganda, o. Couple ba ang ano nyo? Ganda, o. Ay, ang ganda, Sir Alvin. O, fit siya. Ang ganda, o. Wow, Oo. sexy. Ano, salamat po, Ma'am Ani. Yan pa. Pang babae po. Ay, maganda. Kay Mary France, nag-iisa kami, Sir Alvin. Si Kylie wala pa at maliit pa eh. Opo, Ano? maliit pa. Natinit Ay, pa ayun pa, oh. oh. Ang ganda nito, Sir Alvin, oh. Puti. Yan. Oo, pwede kayo. Oo. Ang formaan. Ma, 28. May 28. nakakita ng 28. Ay, size ganun. Mm. Diba, ang dami pang tanong, Sir Alvin. Mahal sa iyo, gawin Dahil pamabae. Ang babae ni. Wow. Ang ganda ini, Sir Alvin. Ganda. Ay, naku, astig ko. Pwede. Yan. Pwede hun pa. Yan, ganda. Nagustuhan niyo, Sir Alvin. Ay, Wow. gusto niyo. Ganda. Madami pa. Madami pang damit. Maraming salamat po, Ma'am Ani. Samuy. Sa inta. Sa kanila da, Sir Alvin. Wala. Paglaki mo, pwede mo itong suotin. Ay, kay Wena. May kay Wena ata. Ma'am. For Pam. Parang ano yun? Ma'am Kay Wena. Meron din si Wena oh. Ma'am Wena. Sana all kay Wena. Yan, wala akong pangalan sa inyo. Yan. Sa atin ito, Sir Alvin. Salamat po. Meron si Ma'am Wena. Ay, kay puti. Kay puti, maliit. Ay, maganda ini. Ay, maganda ini. Oo, maganda. Maganda yan pang simba. Salamat po, Ma'am Ani. Ay, may May short. palda, Sir Alvin. Ah, palda. Palda. Wow, Kaso sexy. pag sinuot mo yan, bawal lumabas. Bawal Ano? lumabas. Bawal lumabas. Dito lang sa loob. Ano? Ay, ayan pa. Palda, Sir Alvin. Ito, magkaraganda. Ito, Sir Alvin. Simba. Maganda din siya. Ay, palda. Oh, ay, kay Mary France bagay ito, Sir Alvin. Kay Mary France. Matutuwa yun, Sir Alvin. Pag mga ano, babae uwi. talaga, puro damit ha. Ay, ayun. Ganda din ini, Sir Alvin. Ganda din po yung simbo. Mga para palda. Ay, ito. Malaki. Ay, palda, Sir Alvin. Oh, astig ang ganda. palda. Ibang klase. Ganda yung pang simba. Opo, Sir Alvin. Nag-aabang pati Sir Alvin, oh. Ay, bagat. Bagat sa puso. Ay, wow! Ang ganda. Ito ang maganda, Sir Alvin. Puso at ayan na. Oo, ganda iyan. Papalitan mo. Ha? Maganda ba ba? Ayan. Kaki. Oh, bebe. Ang ganda, oh. Baka gusto. Pwede din itong pang ano. Ay, maganda, Sir Alvin. Maganda yan sa ano, sa suotin at ano, malambot. Malambot yan. Ay, ang ganda, Sir Alvin. Ay, oo, bagay oh. Pwede kang magtrabaho sa HP. Alam mo yan? Iyo po, Sir Alvin. Ganyan yung mga sinusuot nila. Ay! Walo. Kasya sa'yo oh. Ang ganda, oh. Kasya mga kalinga po. Mayo sa imutan, mayo sa imong igo. Ay, Oh, ang pang timahal, ano? oh, pang lalaki, oh. Pang babae din. Pang May lalaki, hati. kay katatao. Pwede yan, ano yun? Pwede yung pang lalaki. Gupitin. Gugupitin. Gawing short. Pang lalaki, oh. Gugupitin mo na lang Pang kasi lalaki, mahal. Pang
pwede yan. Gupitin mo Pwede. dito. Gawin mong short. Gawin mo short, oh. Kasi pang Pero ano maganda man man, Sir Alvin, masasayang. Pag Sako na sinuot lang. ng lalaki ito, ganito may ano. Ay, may Oo. it. Pero susuotin ni Cedric, putulan mo dito. Kaso Pwede yan. sayang, ano, dahil na yun sa iya. Sako na lang. Ay, ito maganda, Sir Alvin. Mary France. Daming damit ang Sir Alvin. Salamat po, Ma'am Ann. Ay, ang ganda nito, Sir Alvin. Oh. Leggings. Daming ganda, ano. Sa amin lang talaga, ano, Sir Alvin, sa amin tatlo. Mga babae. Galing kayong Mahilig si Ma'am Annie sa ano, mga pantalon. Ano ba yan? Oh, may ganitong bansa. Nasaan yung sa anong bansa? Sir Alvin? Parang ano ata? Remote ko parang oh, may Brazil pa oh, galing sa Ayan, galing yan kina kuya kay naninang nyo. Galing sila ninang ito. Oo. Iyo sa Sarap sabi. yan. Sa ano, sa rep. Pero yung Mesa ata yan. O kaya center table. Para may flower. Ayan na. O, meron pa. Mayroon pang notebook. May notebook. O notebook. Ay, ganito. Sulatan ng ano. Ibang bansa, malaki ang notebook. Ano? Beer po ba? Ano ito? Mayo pang bado. Teka, mabado. Diba? Assemble natin to kaya. Ano kaya ito? Galing po ito kay na Kuya Rene. Order po nila. Walang. yung ano po ba? Kudigot? Wala siyang manual. Manual. Ay, hindi na lang ninyo kina ano. Kuya Wala Rene. niyo, nahingi akong picture pag walang manual. Oo. Para nakita ko po. Yung may isa pa nga dyan si Robin, kasi di ko man nabubuhat, wala din manual. Mahirap man mag-ano nito pag Ito po kina ano orderan po nila. Oh. kailangan pati ng ano. Hinga na lang natin ang picture. Paano gawin? Para maayos ko. Mamaya. Pero may manual. Uy. Ayun. May papel. Gilid ka mo, gilid. Yan. May manual. Sige na, pag may time ka na lang. Ito, ito ata yung pang ano. Opo, sa sopa ito. Sofa yan. Palitan mo na yun pa. Sige, Sir Alvin. Ay, ganyan. Ano, saan ito? Baka patungan yan yung sapatos. Ano? Parang surak ata. Yung sapatos. Yan. Para dito sa labas ata yan. Oo, sa labas yun. Para hindi kalat din yung tsinelas. Para pagpasok. Maraming salamat po, Ma'am Annie, sa mga damit. Mayroon matutuin Sir Alvin si mga bata pagdating po. Salamat po Ninang at Ninong sa ano sa Mga gamit. Tuloy-tuloy Salamat po yung po. ano nila. Padala ng Salamat gamit. po. Yan. O, di ba, guy? Ang ganda, Sir Ang laki. Alvin. Ang ganda. Ang laki. Ano ito? Saan ito? Sa sopa. Sa sopa ka lang. Ito, tara Sir Alvin, isupa. Sige. Supa. Ito pa yung isa. Busy-busy po dito mga kalingap. Sa supa. Ayan, tinanggal na ni ano yung ano. Ayan, mas bagay po ito at kakulay. Ay, paano kaya ito? Magkakulay siya, oh. Sa labas! Sa labas! Mga kalingap. Kaya ayusin natin. Ito po may ano na, cover na. Yung isa na naman po ang kukuberan nila. Salamat po Ninong at Ninang, Ma'am Annie, maraming salamat po. Ito sila ganito. Kaya yan? Kaya guys, ganito gano'n ano sila Alvin. Yan. Sapin. Kakaibang ano sapin. Ano sila Alvin? Yung isa malaki, yung isa maliit. Oo, ito Sir Alvin malaki, ito maliit. Tama man lang ano Sir Alvin. Maraming salamat po. Ninang, Ninong, maraming salamat po sa pag-aasikaso, sa pagmamahal, sa patuloy na
aayos po din. Suporta. Opo. Maraming salamat po. Hindi matapos yung blessing, ano? Opo, May Sir bago Alvin, pang nagbigay oo. ng package. Opo, salamat Tapos, po. May ginagawa naman tayong Opo, project. Tangki, lagayan tangki, Sir Alvin. Para sa tubig, Sir Alvin. Solid po yung lagay ng Opo, tangki nila. maraming salamat po. Ninong at Ninang sa patuloy na pag-support po. Tsaka kay Cedric sa trabaho, Sir Alvin, malaking tulong mo na gawa-gawa dito sa bahay. May trabaho po siya. Maraming salamat, Sir Alvin. Ma'am Wena, maraming salamat po sa pag-vlog. Maraming salamat, Ninong at Ninang. Ma'am Ani, maraming salamat po sa magandang pantalon. maraming salamat po sa mga nagsusuporta. Maraming salamat po sa hanggang ngayon ay andyan pa rin po para mag-support. Maraming salamat po. Panoodin mo, Sir Alvin, si Isumbami. Hindi man kami sabay-sabay, pero okay man, Sir Alvin. Salamat po, Sir Alvin. Dito tayo, Sir Alvin. Ayan po mga kalingap. At tuloy-tuloy po yung blessing dito. Ayan po. Ayan, lagayan ng shoes Lagayan ata. sapatos, Sir Alvin. Meron yan. Yan ang talent ng mga lalaki. Hindi yan kaya ng babae ay. Kaya yan, Sir Alvin. Basta may kopyahan. Kopyahan. Kaya. Yes. Kahit anong bagay, Sir Alvin, kinakaya. Basta may kopyahan. Oo. Maraming salamat po. Ninang at Ninong, maraming salamat po talaga. Maraming salamat po, Ma'am Ani, sa mga damit, Sir Alvin. Ang damit. Ano, Sir Alvin? Kay Ma'am Wena, Sir Alvin, ha? Baka Ay, salamat po. Meron din si Ma'am Wena. Maraming salamat po. Ninong at Ninang, Ma'am Anin, maraming salamat po. Kay Ma'am Claire, maraming salamat po sa patuloy na pagsusupport Kay Puti naman yun. Maraming salamat po, Sir Alvin, sa pag-vlog sa amin. Grabe, hindi namin lubos akalain na ganito ang blessing ng Panginoon. Salamat sa Panginoon talaga. Lahat ng papuri at pasasalamat sa Panginoon talaga. Salamat sa Lord, sa mga blessings, sa kalakasan, sa pagpuprovide ng ating mga pangangailangan, Sir Alvin. Maraming salamat, Sir Alvin. God bless po sa God bless po sa lahat. Thank you. Salamat po. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang angat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya sa kanyang mga kababayan na nangangailangan. Kahit masama ang tingin ng iba, hindi mag-iiba ang pagbibigay niya ng ligaya sa kanyang mga kapwa. Meron kayong masasandalan, palagi niyong makakapitan. Isang Bicolanong may mabuting kalooban, sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso't matulungin, yan si Kalingap. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Si Kalingap Alvin, sama ko po si ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Hindi magdadalawang inisip na kayo ay tulungan. Hindi mag-aalinlangan para sa kanyang kababayan. Hindi magsasawa, hindi magbabago. Basta Kalingap Alvin, makadiyos at makatao. Mabait, masipag na palagi nandito. Mabuting Ayan mga Kalingap, good morning. hindi magsasawa, palagi niyong makakasama. Puntahan po namin si Lola Mamerta. Parang si Lola Damiana na nanguhula. Sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso. Ayan mga Kalingap, good morning po. And today po mga Yan si Kalingap, siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang
ibang hangat kundi ang magpasaya.